Truck na may dalang mga bakal, tumaob sa binahang bahagi ng MacArthur Highway sa Apalit. Pribadong Materials Recovery Facility sa bayan ng Mexico, Pampanga, nais ipasara ng mga residente. June 15, idineklarang Special Non-Working Day sa Pampanga ng Malacanang. Sistema para sa pamamahagi ng 500 pisong subsidy para sa mga mahihirap na pamilya, hindi pa nailalabas ng DSWD. At ika-124 na araw ng kalayaan, ipinagdiwang sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nakiisa ang iba't ibang lokal na pamahalaan at tanggapan ng gobyerno sa pagdiriwang na ika-124 na anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas itong June 12, araw ng Linggo. Silipin po natin ang ilang aktibidad sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa ulat ni JM de Jesus. Sa paggunita na ika-124 na anibersaryo ng Proklamasyon ng Kalayaan ng Pilipinas, iba't ibang lokal na pamahalaan sa Central Luzon ang nagsagawa ng aktibidad upang ipahayag ang kanilang mga panawagan para sa pag-asa, kalayaan at demokrasya. Ang lalawigan ng Bulacan ay nagdiwang sa simbahan ng Barsoain. Malaki ang naging parte ng naturang simbahan sa Deklarasyon ng Kalayaan ng Pilipinas. Dahil dito pinagtibay ng Kongreso ang iprinoklamang kalayaan ni Pangulong Emilio Aguinaldo noong June 12, 1898. Si Bulacan Governor Daniel Fernando kasama sina Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Matthew Bacay at Director Rosario Sapita ng National Historical Commission of the Philippines ang nanguna sa seremonya. Dito ay tinaas ang watawat ng Pilipinas sa tag-ari ng Bulaklak sa rebulto ni General Emilio Aguinaldo bilang pagpupugay sa unang Pangulo ng Pilipinas. Nakiisa rin ang mga lokal opisyal na bataan sa paggunita na ika-124 na araw ng kasarinlan. Dinaluhan din na Bataan Governor Apet Garcia, Vice Governor Chris Garcia, mga bukal at mga opisyal at kawani ng Kapitolyo ang Independence Day celebration sa The Bunker. Kaya sa umagang ito, hinihingan ko po ang bawat isa na bigyan po natin ng masibagong palakpakan ang ating mga bayani. Mahigit 100 nang nakalipas ang ating mga veterano noong World War II at ito pong nakaraang 2 taon ang ating mga frontliners na talaga namang pinaglaban tayo nitong pandemya. Palakpakan po natin silang lahat. Samantala sa kanyang mensahe sa flag raising at wreath laying right sa Museum of the Philippine Social History, hinimok ni Mayor Carmelo Nazatin Jr. ang mga Angelenyo na magtulong-tulong upang mawakasan ang pandemya. Hindi natin kailangan maging bayani para lamang magkaroon ng ambag sa ating bansa. As the saying goes, small things lead to bigger things. Si Mabalacat Mayor Chris Garbo naman ay naniniwala na ang kalayaan na tinatamasa natin ngayon ay pinagkaloob daw ng Panginoon. Meaning to say, ang lahat po ng ating natatamasa ngayon na kalayaan, it all boils down kung ano ang pinagkaloob ng ating Panginoon. Everything that is being happening in our surroundings at sa ating lahat po na ating nakikita ngayon, ang Panginoon pa rin po nangingibabaw sa lahat ng ito. Sa munisipyo ng Porac nagdiwang ang mga bagong halal na opisyal kasama si Mayor Jing Capil sa isang seremonya ng pagtataas ng bandila. Ang Pampanga Police Provincial Office naman sa pangunguna ni Police Colonel Alvin Consolacion ay nakiisa rin sa pagdiriwang ng ika-124 na anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Isang flag raising ceremony ang ginanap sa Pampanga PPO Parade Ground na dinaluhan ng Provincial Command Group at mga kawani, PNCO at NUPS bilang paggunita sa pagdiriwang ngayong taon. JM De Jesus, CLTV News. Idineklara ng Malacanang na Special Non-Working Day ang June 15, 2022 sa buong Pampanga po yan bilang paggunita sa ika-31 anibersaryo ng Mount Pinatubo eruption. Ayon sa Proclamation No. 1386 na nilagdaan ni Executive Secretary Salvador Media Aldea sa otoridad ni Pangulong Rodrigo Duterte,
Nararapat lamang na bigyan ng pagkakataon ng mga Kapampangan na gulitain ang nasabing araw. Maaaring magsagawa ng mga seremonya para sa mga nasawi, maging sa mga nakaligtas at tumulong ng pumutok ang pinatubo. 1991 ang maranasan ng Pampanga at karatig na probinsya ang ikalawang pinakamalaking pagsabog ng bulkan noong 20th century. Tinatayang higit 700 katao ang namatay dahil sa pagsabog at iba pang mga sakit. Ilang eroplano, pananim at mga kabahayan din ang nasira ng lahat at ashfall. Sa pagbabalik ng CLTV News. Abacan Los Angeles City, pansamantalang isasara sa June 15. Truck na may dalang mga bakal tumaob sa binahang bahagi ng MacArthur Highway sa Apalit. At walong alagad ng sine, tinanghal bilang National Artist para sa taong 2022. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, pansamantalang isasara ang Abacan Loop mula alas 3 ng hapon sa Miyerkules, June 15, hanggang Huwebes po yan, June 16. Ito ay June 15 hanggang June 16. Ito ay upang magbigay daan sa pagbubukas ng santunganing kalalangan at programa para sa pagbulita sa ika-31 anibersaryo ng pagsabog ng Mount Pinatubo. Hinikayat ng Angeles City Traffic Development Office ang publiko na dumaan muna sa alternatibong ruta. Maaari pong mag-U-turn sa tapat ng Santa Maria Church sa Balibago ang mga sasakyan patungong Salome Street, habang pinaiikot naman sa Marisol Rotonda ang mga sasakyan na patungo sa Balibago. Nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko ang isang tumaob na truck sa MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga. Hindi raw kasi napansin ng driver ang malalim na lubak sa kalsada dahil na rin sa baha. Narito ang report. Isang truck ang tumaob sa gitna ng binahang bahagi ng MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga, Lunes ng umaga, June 13. Hindi na umano kasi napansin ng driver ang malalim na lubak dahil na rin sa malalim na tubig sa daan. Kanina kasi malalim yung tubig dyan, hindi napansin ng driver, ang lalim ng lubak Kaya nung tumama yung gulong niya sa likuran, tagilid na siya, nabuwal na. Ligtas naman ang driver at pahinante. Wala rin umanong nasira sa truck na may lula ng halos 6 na tonelada ng scrap materials na yero at bakal. Nananawagan naman ang may-ari ng truck sa Department of Public Works and Highways o DPWH para sa agarang pagsasaayos ng daan dahil perwisyo ang hatid dito sa mga motorista. Matagal na itong problema na ito. Tuwing dadaan ako rito, mayroong nabubuwal na truck dito Halos araw-araw dumadaan kami rito, hindi dito, doon.
Yung ilang truck na ito, pag ilang truck na nabuwal ito, minsan malalaking truck pa nabubuwal dyan kasi sobrang lalim nga. Sana ma-aksyonan na ng DPW. Sa panayam ng CLTV News sa DPWH nitong nakaraang linggo, mayroon na umanong itinalagang technical working group upang magsagawa ng investigasyon ukol sa pinanggagalingan ng tubig sa kalsada. Hindi naman nakapagbigay ng eksaktong petsa ang DPWH kung kailan sisimulan ang pagsasaayos ng sira-sirang kalsada. Ayon pa sa DPWH, walang nakuhang pondo para sa fiscal year 2022 ang rehabilitasyon sa MacArthur Highway sa parte ng bayan ng Apalit. Bahagi umano ng savings ng distrito ang kanilang gagamitin para ma-rehabilitate ang sira-sira at butas-butas na kalsada. Angelica Cara, CLTV News. Walong individual ang ginawaran ng titulong pambansang alagad ng sining para sa taong 2022. Kabilang dito ang superstar na si Nora Honor at ang batikang screenwriter na si Ricky Lee. Ano nga ba ang mga benepisyo na maaring makuha ng isang national artist? Sabihin po natin yan sa ulat ni J.M. De Jesus. Binigyan ng Malacanang ang 8 natatanging individual ng mataas sa pagkilala sa pambansang alagad ng sining ng Pilipinas, kabilang ang aktres na si Nora Honor at screenwriter na si Ricky Lee. Idineklara din national artist para sa 2022 ang yumaong director ng pelikula na si Marilu Diaz-Abaya, ang yumaong director at aktor na si Tony Mabesa, ang yumaong fashion designer na si Salvacion Lim Higgins, ang dance choreographer na si Agnes Locsin, ang makata na si Jimeno Abad at ang musikero na si Fides Cuyugan Asensio. Ginawa ng palasyo ang deklarasyon sa pinagsamang rekomendasyon ng National Commission for Culture and Arts o NCCA at ng Cultural Center of the Philippines sa Presidential Proclamation No. 1390. Ang titulong pambansang alagad ng sining ay ang pinakamataas sa pagkilalang ipinagkakaloob sa mga Pilipinong may natatanging kontribusyon sa pagpapaunlad ng sining at kultura ng Pilipinas. Ayon sa NCCA, bukod sa citation, ay bibigyan ng medalyon at cash award na 100,000 pesos ang isang newly conferred living national artist. Monthly life pension, life insurance coverage, place of honor sa anumang mga tungkulin ng Estado, pambansang seremonya ng paggunita, at mga kaganapang pagkultura na kanilang dinadaluhan. Bibigyan din sila ng mga expenses para sa isang state funeral sa libingan ng mga bayani. Bibigyan ng citation at medalyon ng posthumously conferred national artist, gayon din ang 75,000 na cash ay ibibigay sa pinakamalapit na kaanak o kinatawan ng awardee sa itinalaga ng pamilya. Ang huling batch ng national artist ay inihayag noong 2018 na binubuo ng musical composer na si Ryan Cayabyab, film director Kidlat Tahimik, author Cecil Mojares, yumaong visual artist Larry Alcala, yumaong playwright Amelia La Peña Bonifacio, yumaong Hiligaynon writer Ramon Bozones, at ang yumaong arkitekto na si Bobby Manyosa. J.M. De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pribadong Materials Recovery Facility sa bayan ng Mexico nais ipasara ng mga residente. Materials Recovery Facility sa Barangay Mining tuluyan ay isasara simula June 15. At Mayor Gargo nagpaalala sa mga empleyado ng Mabalacat City Hall na isa puso ang serbisyo publiko. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Pinetisyon ng mga residente sa barangay Sabanilla, Mexico, Pampanga ang isang pribadong materials recovery facility. Nagkaisa umano sila na mapaalis sa kanilang lugar ang pasilidad dahil sa hindi kaaya-ayang amoy na nagmumula rito. Pumayag naman ang may-ari ng materials recovery facility ngunit humihingi ang mga ito ng sapat na panahon. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Jenna Numbang Paruma. Hindi ito industrial. Residential to. Kaya pinulunod namin sa silang lupa. Nung pandemic. Kami nagtatrabaho doon. Amoy plastic. Nagtatrabaho. Bakit yung amoy? Kasi plastic Parang amoy chemical. Ito ang ilang eksena noong June 8 sa paghaharap ng mga residente ng barangay Sabanilla sa Mexico, Pampanga at ng mga namamahala ng ARL Materials Recovery, isang plastic grinding facility. 3 taon na umanong gumugulong ang usapin na ito kung saan inireklamo ng mga residente ang operasyon ng pasilidad dahil nasa residential area ito. February 18, 2019 nang idulog umano nila ang reklamo. February 20, 2020 naman nang mapagkasunduan daw kasama ang Municipal Environment and Natural Resources Office na ilipat ito ng lugar. Ngunit hanggang ngayon ay wala pang aksyon ang may-ari ukol dito. Yung pong status po ng hearing, sabi po doon is by the end of February 2020, dapat po natapos na po yung issue. Dapat po pinapaubos na po yung mga recyclable plastics po doon. But in our end po, nakita po namin na wala pong progress po na nangyari during that time, especially considering the pandemic nga po. 3 ang pinunto ng mga residente sa kanilang reklamo. Una ay ang mabahong amoy umano ng plastic, pagkalat ng microplastic kapag naglulusaw ang pasilidad at pagdami umano ng lamok sa kanilang lugar simula nang ito ay maitayo. Depensa naman ng ilang trabahador ng pasilidad, hindi raw basura ang kanilang nire-resiklo at walang masamang amoy kung kaya't hindi nila tinitigilan ang pagtatrabaho dito. Sa ano po, hindi lang po basura to eh. Ma-recycle lang kami. O hindi po kami nagsurugit lang po kami ng mga rejects sa mga factory, ganon. Wala po kaming hindi po mabaho yan, hindi po totoo mabaho to. Malaking tulong sa amin to dahil dito kami kumukuha ng panggastos. Wala po kaming amoy ko kasi ang tagal ko na din kung mabaho ito, tatagal ba ako dito ng ganong katagal magtrabaho? Giit pa ng mga residente, wala rin umanong may presentang permit ang ARL Materials Recovery para mag-operate sa kanilang lugar. But yung pinaka-concern po namin doon is hindi na nga po sila nabigyan ng permit, pero ba't po nag-ooperate?
And yun po yung follow up po namin ngayon. We have this talk po kanina and yung decision po na yon ay to have it relocated po out from the residential area. Hindi po kami against dun sa business. Ipagpatuloy lang po, pero not within our area. Sa nangyaring pulong sa barangay nitong ika-8 ng Hunyo, binigyang diin ng mga residente ang pagpapaalis ng pasilidad o i-relocate na ito. Wala namang pagtuton sa bahagi ng ARL Materials Recovery, ngunit humingi sila ng sapat na panahon bago lumikas. Dahil nga po nag-pandemic, wala pong kakayanan pa na lumipat kasi po wala naman pong ganun kalaking budget pa po para makahanap po ng lugar. Sana bigyan lang po nila kami ng ample amount of time para magawa po namin yun kasi yun nga po, gaya po ng sinabi namin sa kanila, yun naman din po yung gusto namin at plano po namin gawin. Aalisin namin dyan. Kaya kasi since nag-pandemic, umalis kami sa Valenzuela, wala kami doon. Mahal yung binabayaran naming warehouse, 100,000 per month. Kaya kami lumipat dito since lupa namin yun. So yung ano lang namin is, aalisin din namin yan dyan. Kaya lang, kailangan namin kumuha muna ng budget since wala kaming pang-renta ulit na ganun kalaki. Samantala, ayon sa Sangguniang Bayan ng Mexico, hindi pasok sa municipal zoning ang ARL Material Recovery Facility na naitayo nga umano sa residential area. Bunsod nito, ibinasura o na-defer ang resolusyon para sa conversion ng lugar na ito. Kaya't ang rekomendasyon din umano ng SB ay humanap na lamang din ng ARL ng lugar kung saan pasok sa zoning ang kanilang negosyo. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Tuluyan na isasara ang Materials Recovery Facility ng Ciudad Angeles na makikita sa Barangay Mini. Sa Porac Landfill na umano magtatapon na basura ang lungsod simula ika-15 ng Hunyo. Narito ang report. Ipinag-utos ni Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. nitong June 9 ang pagsasara ng Material Recovery Facility o MRF sa Barangay Mining simula June 15. Enero nitong taon nang maibalita ng CLTV News ang pagtutol ng mga residente sa operasyon ng Nooy Transfer Station. Sinabi ni Lazatin na hindi nagagamit ng MRF ang syudad, bagkus ididiretso na sa sanitary landfill sa bayan ng Porac ang lahat ng mga basurang makokolekta. Nagkaroon na rin daw ng koordinasyon sa pagitan ng pamahalaan ng Angeles at Porac ukol dito. Sa mismong araw umano ng pangongolekta dadalhin ng mga basura sa Porac landfill. Bukod pa rito, hinihikayat din ni Lazatin ng mga Angelenyo na magsanay ng wastong waste segregation. Patuloy naman ang programang Walang Plastikan, Plastic Palit Bigas na inilunsad sa 33 barangay. Ang Ciudad Angeles din ang kauna-unahan sa Pampanga na nakatanggap ng bilis-walis truck at mga plastic shredding machine. Liana Canilaw, CLTV News. Hindi bababa sa 4,000 job order at 600 casual worker ang nasa payroll ng Mabalacat City Hall. Sa laki ng bilang na ito, ang yaman at kita ng syudad ay bumababa umano sa employment ng mga Mabalakenyo. Ngunit may babala si re-elected Mayor Chris Garbo sa mga empleyado. Kailangan matunayan ng mga ito ang commitment at compassion sa larangan ng public service upang magtagal sa pwesto. Ito po ang report. Mahalin ang trabaho at maging compassionate sa larangan ng public service. Ito ang bahagi ng talumpati ni Mabalacat City re-elected Mayor Crisostomo Chris Garbo umaga nitong June 13, 2022. Ito'y sa harap ng napapabalita na may mga job order at casual workers umano na ginagawang pahirapan para sa mga Mabalakenyo ang pagbibigay ng medical assistance ng City Hall. May bless na kayo, magsweldo kayo, Kenny. Ken gobyerno tamo po kay ilapang kanyanan nyo. Misam po. Diretsahan din ng alkalde sa pagsabi na ang programa at serbisyo ng City Hall ay hindi lamang umano sa may pera at babala nito sa mga empleyado,
huwag samantalahin ang posisyon sa pansariling interes. At nung halimbawa, medyo alanganin na oras at kalamihan at tiyan nyo, pero ko po sisitaw kayo mo. Pero tandaan nyo po, istungin tao, kabalentaya, linapit siya kaya kayo. Malawsi kayo magpalwal pera, luwahi lang magpalwal pera. 600 na casual workers at 4,000 ang job order sa Mabalacat City Hall. Ang prinsipyo umano ng local recruitment, maibaba sa tao ang kinikita ng lokal na pamahalaan dahil sa mabagal na economic recovery ng business sector. Dahil nga alam mo, maraming na-disenfranchised because of this COVID. And until now, napakabagal po ng pag-recover ng ating mga investors dito at saka yung mga kumpanya natin at saka yung mga small and medium enterprise po natin. Napakahirap po nilang bumangon. Paano naman po ito? Ano pong kakainin ng mga kababayan natin? At least kung marami po tayong mabibigyan ng pagkakataon na maging JO sila, kahit mga sari-sari store lamang at saka sa mga maliliit na mga groceries, kahit paano iikot po ang kalakal dito sa ating syudad. Sa bagong mandatong iniatang ng mga Mabalakenyo kay Garbo, ang malaking bilang ng local employment sa syudad ay hindi lamang umano estratehiya sa pagkakaloob ng patrabaho, kundi kalidad ng serbisyo publiko. Kailangan naman na every now and then na nagkakaroon tayo ng bagong mandato sa ating mga kababayan, kailangan din natin tinitignan yung kung paano yung tiwala na muling pagtitiwala ni pinagkaloob sa atin. Kailangan bababa yun, maging sa mga trabahador mo, no? Mga workers mo, mga empleyado mo. Kailangan talaga nakakapag-deliver din sila ng totoo at sincero. No? Hindi yung para bang pupunta sila rito, magsusweldo lamang, tapos pagtalikod. Sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa 94.3% ang employment rate o katumbas ng 45.63 milyon na Pilipino ang may trabaho. Ayon sa PSA, maituturing na isa sa pinaka-stable na trabaho sa panahon ng pandemya ay ang mga government employee. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Presyo ng produktong petrolyo muling magtataas ngayong June 14. Sistema sa pamamahagi ng 500 pisong subsidy para sa mga mahihirap na pamilya hindi pa nailalabas ng DSWD. At unang Danding Kumangko Day, ipinagdiwang ng mga Tarlakenyo nitong June 10. Manatiling nakatutok at magbabalik sa CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Mga karehiyon, nakapagpa-full tank na po ba kayo? Inasa magkakaroon muli ng oil price hike ngayong Martes, June 14. Ayon sa Sea Oil, maladagdagan ng 2 pesos and 15 centavos kada litro ang gasolina, habang 4 pesos at 30 centavos naman para sa diesel. Ang kerosene naman ay magtataas ng 4 pesos and 85 centavos kada litro. Ayon po sa Department of Energy, ay kanilang sunod na pagtataas ng presyo ngayong buwan ay bunsod ng pagluwag ng lockdown sa China at European Union ban sa Russia at oil imports. Wala pa umanong kumpas ang punong tanggapan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Central Luzon Office kaugnay na magiging sistema ng pamamahagi ng 500 pisong monthly subsidy sa mga mahihirap na pamilya sa rehiyon. Sa kabila nito, umaasa ang mga benepisyaryo ng 4-piece na maaambunan sa pangako ni Pangulong Duterte dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. May ulat si Paolo G. Santos. Sa press release ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Central Office, matunog ang pangako ng Administrasyong Duterte na bago ito bababa ng pwesto, ngayong katapusan ng Hunyo ay maibibigay na ang tig-500 na ayuda para sa mga maralitang Pilipino, kabilang dito ang mga 4-piece beneficiary. Si Alma Bella Calosa, benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, walang alam kung papaano ito makukuha dahil wala naman umanong sinasabi ang kanilang nagsisilbing leader. Hindi po. Hindi pa po sinabi. Pero sasabihin naman po nila sa leader namin. 7 ang anak ni Aling Bella at 2 dito ang pasok sa 4-piece para suportahan ng pag-aaral. Hiling niya na magkaroon ng extension ng benepisyo para sa apo nito na hirap din makahanap umano ng gastusin pang eskwela. Pero sana mapasok agad yung apo para may kapalit na yung graduating ko. Siyempre, halimbawa po yung mga bili sa kusina, ganyan. Yung halimbawa, yung mga sibuyas, bawang, mantika. Hirap na mapagkasya ni Aling Bella ang ayuda ng gobyerno dahil hindi na raw kasi ito sumasapat. Ay, pinagkakasya na lang po namin yung gastusin. Kahit paano nakakaraos. Kaso meron pang nagme-mention na diabetes. Sa panayam ng news team kay Rainiel Grospe, ang information officer ng DSWD, kinumpirma niyang wala pang instruction sa proseso ng rollout kaugnay ng ipinangakong 500 piso para sa mga maralitang pamilya sa Central Luzon. Sakaling may makuha na silang konkretong komunikasyon sa proseso ng rollout sa 500 pisong ayuda ay saka nila ito ipababatid sa CLTV News Team o sa publiko. Aminado naman si Grospe na dahil sa hirap ng buhay, lumampas na rin daw ang target na higit 200,000 ang bilang ng 4-piece beneficiaries sa rehiyon. Ayan. Actually, ang target pala ng Central Luzon ay 297,254 households. No? Pero dahil nadadagdagan yung mga beneficiaries natin kasi yung merong mga lumilipat ng lugar, lumilipat from ibang mga province at ibang mga regions papunta sa Central Luzon. Kaya ganyan na ang total natin ngayon is 307,800. Una raw na nai-roll out ang 4-piece sa Nueva Ecija na may mataas na poverty incidence. Sa buong rehiyon, aabot naman daw sa higit 40,000 ang gumraduate na mula sa nasabing programa as of April 30, 2022. Meron na tayong a total of 40,173 households ang nakapag-graduate na. Ibig sabihin, mag-graduate ka lang kapag number 1, wala ka ng dependents na below 18 years old o kaya number 2, no, self-sustaining na yung pamumuhay ng iyong pamilya. Sa pagtukoy naman ng mga benepisyaryo, bagamat may kumpas o recommendation ang mga lokal na pamahalaan, ay magsasagawa pa rin umano ng house-to-house survey ang DSWD upang hindi mapolitika ang pamamahagi ng ayuda. Yes, kahit na may mga referrals yung mga politiko natin, in-house-to-house visit pa rin natin yan.
Hindi porket may referral sila, automatic mapapasok na sila sa isang programa ng DSWD. I-assess pa rin natin yung qualifications nila. So ganun tayo nag-screen. Pagkatapos hindi lang naman mga politiko at meron tayong mga partners na civil service organizations at syempre yung mga mamamayan natin mismo. No? Kapag may mga nagre-report sa atin na nakakatanggap ng mga programa na para sa may hirap pero hindi naman mahirap yung nakakatanggap. No? Dumadaan ito sa ating grievance platform tapos ini-investigate po natin ito. Paolo G. Santos, CLTV News. Pinagdiwang nitong ika-10 ng Hunyo ang kauna-unahang Danding Kuwangko Day sa Tarlac. Si Kuwangko na kilalang business tycoon ay dating nanilbihan bilang gobernador ng Lalawigan. Silipin po natin ang mga eksena sa naturang selebrasyon sa ulat ni Angelica Cara. April 29, 2022, nang pirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11729 o ang batas na nagdedeklara sa petsang June 10 taon-taon bilang special non-working holiday sa lalawigan ng Tarlac. Ang June 10 ay komemorasyon ng birth anniversary ni Yumaong Eduardo Danding Kuwangko Jr. na dating gobernador ng Tarlac, naging congressman na unang distrito nito at dating ambassador ng bansa. Nakilala rin siya bilang chairman and CEO ng San Miguel Corporation. Nitong nakalipas na ika-10 ng Hunyo ang unang selebrasyon ng Danding Kuwangko Day. Isang programa naman ang pinangunahan ng pamahalaang panlalawigan. Naramdaman po natin ang kanyang malasakit sa mga tulong na ibinigay niya sa lahat ng suporta. Especially, sabi nga nila ay mamimiss ng mga teachers ang mga tulong na ibinibigay noon ng ating founder and benefactor. So siguro naman ito ay magiging tuloy-tuloy din dahil meron naman siyang foundation. Si Yumaong Kuwangko Jr. din ang nagtayo ng Nationalist People's Coalition na isa sa malaking partidong politikal sa bansa. A party that does not touch and improve the lives of the people has no reason to exist. Nasabi niya po yun dahil yun po ang ginawa niya sa ating mga kababayan dito sa Tarlac. Kasabay naman ng okasyong ito, nagkaroon ng turnover ng mga tablet sa Eduardo Kuwangko Foundation mula sa provincial government. Ito ay pamamahagi ng foundation sa mga scholar ng dating gobernador. Inanunsyo din ng Eduardo Kuwangko Foundation sa pagdiriwang na ito nang muling binuksan ng Hope Project na may 10 milyong pisong pondo para sa training na 1,000 katao sa heavy equipment operation. Starting today po, with a fund of 10 million po, we will be providing a training para po sa mga heavy equipment operators. We're planning to give about 1,000, to train about mga 1,000 po. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang ridge of high pressure area po ngayon ang nakakaapekto dito po sa may eastern section o sa silangang bahagi ng central at southern Luzon. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ito ng mga localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na binabantayan natin at nagpapaulan sa ilang parte ng ating bansa. Pero pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil medyo maalinsangan po ngayon ng panahon at sa bandang hapon o gabi ay bigla pong bubuhos ang malakas na ulan. Ito po ay pwedeng magdulot ng mga flash floods at saka landslide kaya pinag-iingat po ang lahat. At yan ang
mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo nga balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.